Salt lang. After estimating which one want to use. Okay. Most of them are mau besar. I don't want agak banyak pak. Nanti itu kabel dia punya. Ano nga sige ko nito ha? Hindi ba? Ano lang? Tak kurang satu. Okay, saja. Ini pasti kasih hancur nih konon saya ini. Mau tambah satu biji kan?
Ako yun. Sarap man na dami. Sardines. Mom. What is all fish meat? Oo, steak. Ako yun. At ano tambal. Kasi hanjo na ito. Oh. Okay. Yeah. Kailangan dyan. Panya? Okay, simple chili. Okay. Okay. Pupunta kami kay Toy magdala ng avocado, guys. Yung second house. Ano? First, second, third house. Umuulan ba? Taliti. Taliti, guys. Ito yung ano, kapitbahay namin na Amerikano. Switzerland. Taga Switzerland. Ang ganda ng bahay. Tingnan nyo. Semi banglo. Banglo pala. Ang ganda, no? Dito ako pupunta, guys. Sa ate ni ma'am. Magdala ng avocado. Hello? I want to give you this one. Oh. Dirty? It's okay. Put on my character. Oh, okay. He is here. Thank you. Hujan no. Cepat, thank you. Okay. Yeah. Maghintay muna ako kay Boteng. Ang ganda talaga ng ano dito, guys. Playground. Noon nung maliliit pa ang mga alaga ko dito, kami araw-araw. Yan. Siso ba yan ang tawag niyan? Sliding. Hindi pwede mag-absent, umiiyak ang mga bata. Malapit lang ang bahay namin dito. Tagal naman ni Boteng. Oh, ayan na. Dito na siya. Tara guys, pabalik na tayo.
Hindi naman makita ang bahay natin eh. Okay na daw sabi ni Boteng. May ulap oh. Wow. Okay na guys. Ayaw ni Boteng na makita ang bahay ng boss ko. Yan on niya. Salt lang. Ito estimate niya na which one want to use ah. Okay. Minutes. Most of them are mga isa. I don't want na kapayo pa tepupan niya pa. Nanti itu kabel niya. Ano nga sige ko nito ha? Ano? Ano lang?
orang sa akin. Okay, saja. Hindi ba si kasi ancur mi ko na lang side dish. Kasi ano. Magtambah satu biji. Na, ako yun. Sarap man na dami. Sardines. Ya. Amo. What is all fish meat? Oo, okay. Ako yun. At ano tambal. Mm. Kasi hancur darah itu. Oh. Okay. Yeah. Yung ang ancho. Panya? Okay, simple chili. Okay. Okay. Na ito na guys, naluto ko na ang flower papaya. Papaya flower. Dinner na po ito. Kain na po tayo. Sarap po guys. Hindi siya mapait. Shout out po sa mga lola, mami, at palangga. Kain na rin kayo. Gamot ito sa mga may HB. HB. High blood. Subukan nyo po, lutuin ito sa bahay nyo. Flower ng papaya. Masarap. Basta lagain ng mabuti para hindi siya mapait. Lagain? Pakuluin ng mabuti para maalis ang pait niya. Saan? Guys, hindi ko namalayan. May ano pala ang t-shirt ko. Sorry ah. Ayan. May butas pala ang t-shirt ko. Okay lang, gabi naman eh.
Sarap talaga guys. Dagdagan ko pa. Nakarami talaga ako guys. Sarap kasi. Sardines with papaya flower. Sa'yo na yan. Masarap talaga guys. One dish is enough. Hindi ko na nakain ito. Meron naman no. PIG adobo. At ito po. Luto ni Madam. Munggo presido with fish cake. Ang sarap guys. Okay. Thank you for watching. See you next vlog.